Magandang araw, Sir Captain Kokak. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jolly. Gusto ko po sanang magbahagi ng aking kwento. Nangyari po ito dito sa amin. Hindi ko na lang po babanggitin ang lugar dahil baka sibakin ako sa trabaho. Bali, isa po akong announcer sa sabungan. Ayos na ayos naman po ang kita. Kasi bukod sa sinasahod ko rito, ay iba pa yung perang ibinibigay ng mga pumupusta kapag nananalo sila. May mga araw na matumal yung mga nagbibigay ng balato. Pero sa mga panahong yun, ay mayroon namang nangyayaring kakaiba. Kapag nagsasalita na ako, habang nagbabakbakan yung mga manok, ay bigla kong napapansin yung isang matandang babaeng nakatayo. Nakahalo ito sa mga nagsisigawang mga mananaya. Ang ipinagtataka ko, Captain Kokak, ay hindi naman yun nakatingin sa mga manok na naglalaban, kundi nakatingin ito sa akin. Kahit anong pilit kong iwasan ito ng aking pagtingin, ay talagang napapatingin pa rin ako sa kanya, doon sa matandang babae. Tapos ay hindi yun gumagalaw at talagang nakatingin lang sa akin. Titig na titig pa yun. Dahil sanay na sanay naman ako sa trabaho ko, ay hindi naman ako nagkakamali sa mga sinasabi ko sa mikropono. Kahit pa nga sa mga oras na yun na nakikita ko yung matandang babae, ay medyo kinikilabutan na ako. Captain Kokak, siguro sa loob ng isang linggo ay 3 hanggang 4 na beses yung nagpapakita. Ipinagtatanong-tanong ko na nga rin sa mga empleyado ng sabungan kung napapansin ba nila yung matandang babae na nakahalubilo sa mga mananaya. Pero wala naman daw silang nakikitang matandang babae doon sa sabungan. Isa pa sa mga napansin ko ay nagpapalipat-lipat ng pwesto yung matandang babae. Minsan ay nasa kanang bahagi ito ng mga mananaya at mga nagsusugal. Minsan naman ay nasa kaliwa. At ang talagang naobserbahan ko rito, kung saang panig nakatayo ang matandang babae, ay natatalo yung manok na nakapwesto sa bahaging yun. Isang araw ay pinuntahan ko na yung kumpare ko para silipin ng CCTV. Ibinigay ko yung mga natatandaan kong araw at oras kung kailan ko nakita yung matandang babae. Pero tumayo lahat ng balahibo ko sa katawan nang mapanood namin yung CCTV. Wala yung matandang babae sa alinmang parte ng sabungan. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Gusto ko po sanang magbahagi ng nakakakilabot na pangyayari na naranasan ko bilang isang empleyado. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Chacha. Isa po akong manager dito sa fast food na pinagtatrabahuhan ko. Kahit manager po ako, ay wala akong magagawa kapag ang ibinigay na schedule sa akin ay panggabi. Iyon naman ang pinakaayaw kong schedule kasi ay may mga kakaibang nangyayari kapag pumapatak na ang 11:00 hanggang 12:00 ng gabi. Kapag sarado na para sa mga customer ang store, ay naglilinis na ng paligid ang mga staff. At kapag tapos na pong maglinis, ay lalabas na po sila ng store. Ako naman ay iikutin ng dining area, pati na rin po yung production area. Ginagawa ko po yun para ma-double check ang mga equipments, pati na mga machines, kung talaga bang pinatay ng mga staff bago lumabas. Habang chinecheck ko yung mga equipments at machines, ay naramdaman kong may dumaan sa likuran ko. Kaya ang ginawa ko ay nagsabi ako ng, "Be, labas ka na. Baka masaraduhan ka ng pinto. Bahala ka." Binanggit ko yun dahil ang akala ko ay yung isang staff lang yun na si Tina at baka may nakalimutan sa loob. Bali kapag ganoong oras na po ay 3 na lang kaming naiiwan. Ako, si Tina at si Manong Guard. Nilingon ko pa si Tina tapos nagtataka ako dahil papunta siya ng CR sa halip na tunguhin ang pintuan papalabas. Kitang-kita ko na pumasok siya sa CR. Kaya ang ginawa ko
ay hinintay ko siyang lumabas para sabay na kaming lumabas ng store at mailak ko na ang glass door. Mga 3 minuto na akong naghihintay sa labas ng pinto ng CR pero di pa rin lumalabas si Tina. Kaya ang ginawa ko ay kinatok ko ang pinto ng CR. Tapos ang sabi ko, "Be, una na ako sa labas ha." Tapos ay tinungo ko na yung glass door. Pero nang matanaw ko ang labas ng store, ay doon na ako kinilabutan ng husto. Kasi ay naghihintay sa akin doon si Manong Guard at katabi niya si Tina. Hi Captain Kokak, ako po pala si Renren. Nagtatrabaho po ako bilang office staff sa isang opisina sa Pasay. 29 years old na po ako, pero hindi pa rin po ako nagkaka-girlfriend. Ewan ko ba Captain Kokak, siguro ay dahil hindi ko pa nararamdaman yung totoong pag-ibig na sinasabi nila. Hanggang isang araw ay may na-hire yung company namin para sa kabilang department. Sa unang pagkakataon ay nagkagusto ako sa isang babae. Ewan ko ba kung bakit. Siguro ay nakukutan ako sa mahaba niyang buhok. Kulot kasi. Parang ang sarap hawakan at suklayin. Yun na nga Captain Kokak. Lagi kong tinitignan yung crush ko. Hindi niya yun napapansin. Dahil pasimple lang naman yung pagtingin ko kapag dumadaan ako sa harapan ng department room nila. Sinisimplihan ko lang yung pagsipat sa kanya sa malaking glass window na tumatago sa loob ng kwarto nila. Isang beses ay nagkasalubong kami sa hallway pero nawirduhan ako sa mga ikinilos niya. Una ay nagkatitigan kami tapos ay tumingin siya sa likod ko at parang takot na takot. Kaya ang ginawa ko ay tumingin din ako sa likod ko. Wala namang tao. Nang ibinalik ko na ang tingin ko sa kanya, ay tinalikuran na ako nito at mabilis na pumasok sa kwarto ng department nila. Ramdam ko na palagi akong iniiwasan ng crush ko. Sa tuwing nakakasalubong ako nito, ay palagi na siyang nakayuko. Tapos nagmamadali at lalagpasan lang ako. Kaya ang ginagawa ko ay talagang sinusundan ko siya kung saan siya nagpupunta. Isang beses ay sinundan ko siya pero tinumbok niya ang hallway na patungo sa kwarto ng HR department. Pumasok siya ron. Nang silipin ko ay umiiyak ito habang kinakausap ng HR manager. Sa isip-isip ko ay sinumbong siguro ako nito dahil sinundan ko siya. Kinabukasan ng araw na yun ay hindi na pumasok si Crush. Nag-immediate resign daw. Siyempre inalungkot ako. Ang ginawa ko ay hinanap ko siya sa Facebook. Minessage ko siya at humingi ng tawad. Sinabi ko pa na sana iwag siyang magalit sa akin. Nagulat ako sa reply niya. Sinabi niya na hindi raw siya galit sa akin. Natatakot daw kasi siya sa matandang lalaki na palaging nasa likod ko. Dinescribe niya pa yung itsura ng matandang lalaki. Panot daw yun. May bukol sa noo. Mistiso at matangos ang ilong. Kinilabutan ako sa mga sinabi niya. Kasi yung description na sinasabi niya ay tumutugma kay Lolo Pebling, ang lolo ko na 2 taon nang patay. Yun. Kung nagustuhan niyo po ang mga kwento natin sa araw na to, ay nakikiusap po ako na paki-like, share, and subscribe naman po ng channel natin. Malaking tulong po ito para makapag-upload pa tayo ng mas marami pang mga kwento. Muli ay ako po si Captain Kokak. At ito, ang kwento, Captain Kokak.